Praise God. Good morning po muli sa bawat isa. Amen. So, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At sa umaga pong ito, purihin po ang Panginoon na tayo po ay naririto muli sa kanyang bahay tahanan. Sige po, pwede po bang kamayan muna natin ang ating mga kapatid? Ayan po, habang tayo po ay umiikot at ipadama po natin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Amen. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y mamumuna. Habang may pag-ibig magkaisa, ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y mamumuna. Habang may pag-ibig magkaisa. Amen. Praise God. Sige po, tayo po ay dumako na po sa ating pananalangin ngayong umaga pong ito. Tayo po lahat ay sama-samang yumuko at pumikit. Hallelujah, hallelujah. Tunay nga po, Panginoon, maraming salamat po sa napakagandang umagang ito na ipinagkaloob mo po sa bawat isa. Kami, O Diyos, ay sama-sama pong dumudulog sa inyo pong harapan sa umaga pong ito at patuloy na nagpapakumbaba, Panginoon, sa iyo pong harapan. Lord, tunay na ikaw ang nakakabatid ng puso ng bawat isa. Kami po, Panginoon, ay Lord, humihingi po ng yung habag, ng iyong awa at ng iyong presensya, Panginoon, sa umaga pong ito. Ano man po, Panginoon, ang pwedeng maging hadlang sa aming mga puso upang hindi ka makalayang makakilos. Kami po ay nagsusumamo at humihingi ng kapatawaran. Ano man pong, Lord, kasalanan, Lord, kalikuan, mga bagay na hindi po nagbigay kaluguran sa inyo pong harapan, na amin pong naisip, nagawa, nasabi, naramdaman, Panginoon, kami po'y patawarin nyo at salamat sa banal at makapangyarihang dugo ng Panginoong Hesus na naghugas sa aming mga kasalanan. At Lord, salamat po, Panginoon, na sa umaga pong ito, muli, O Diyos, iniaalay po namin sa inyo ang aming mga buhay, ang aming mga puso, sa aming pag-aawitan, sa aming pagsamba sa iyo. Nawa, O Diyos, ito po ay tanggapin mo bilang mabangong samyo sa iyo pong harapan. At Lord, sa umaga pong ito, yes, O God, patuloy na dalangin namin. Palayain niyo po ang bawat isa, O Diyos, na kami ay malayang makapagpuri sa iyo sa Espiritu at katotohanan. At Lord, sa mga kapatid at magulang po namin na papunta pa lang dito sa iyo pong bahay-sambahan, ingatan niyo po sila at gabayan at ilagay mo po, Panginoon, sa puso ng bawat isa, O God, ang kagalakan, Lord, ang kasabikan, Panginoon, na purihin ka, sambahin ka at dakilain ka, O Diyos, sa umagang ito dahil ikaw ay nararapat purihin, ikaw ay nararapat sambahin, ikaw, O Diyos, ay nararapat na pasalamatan dahil ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat, ikaw ay dakila, O God. At Lord, salamat po sa umaga pong ito. Patuloy na lukuban mo, O Diyos, ang bawat isa ng iyong presensya, ng iyong makapangyarihang banal, makapangyarihang dugo, O God. At Lord, sa umaga pong ito, Lord, sa lahat ng anak mo na gagamitin, Panginoon, sa umagang ito, pagpalain, Lord, at i-anoint mo ang iyong mga anak. At Lord, ang magbabahagi po ng iyong salita, patuloy na bigyan mo siya ng katalinuhan, karunungan, O God. And Lord, the spirit of discernment that comes from you, O God, na Lord, maipahayag niya, Panginoon, ang iyong buhay at makapangyarihang salita. At Lord, tunay nga, O Diyos, na sa bawat anak mo na makikinig, Lord, tatanggapin ang iyong salita, ay hindi uuwi, Panginoon, na walang dala-dala, Panginoon. But Lord, yes, O God, pupunuin mo ang lagayan ng iyong mga anak sa umaga pong ito. At salamat, O Diyos. Tunay nga po, Panginoon, na sa iyo lamang kami, O God,
nananangan at nagtitiwala, O God. At Lord, sa iyong mga kamay namin, Panginoon, itinatalaga, O God, ang buong service mo sa umaga pong ito. Pagpalain mo, Lord, lahat ng anak mo, O God, na darating, Panginoon, dadalo. Maging, Lord, ang mga makiki-join po sa amin sa live streaming, O God. Salamat dahil abutin mo rin po sila ng iyong mayamang biyaya, ng iyong makapangyarihang kamay, O God. At Lord, salamat, O God. Tunay nga, O Diyos, that Lord, today is the day that you have made. We will rejoice. We will be glad. We will celebrate of your goodness, of your kindness, of your faithfulness, O God. Lord, sa buhay po ng bawat isa, O God. Lord, tanggapin mong aming pagsamba, ang aming papuri na para sa iyo lamang po. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lahat po ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen. Praise God. Amen. Good morning, church! Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli, panibagong araw, panibagong pagpapala ng ating Diyos sa ating pong buhay. Sabi po sa ating aawitin, araw-araw, tayo ay may kasiyahan, may kagalakan na ibinibigay ng ating Panginoon. Amen po ba? Tayo po ba ay nagagalak sa umagang ito? Amen. Tayo po ba ay pinagpala ng Diyos sa umagang ito? Amen. Kaya po sa umagang ito muli, we will give our best praise. We will give the highest worship para po sa ating Diyos na buhay. Amen. Tayo iwawit, sumamba sa ating Panginoon. Amen. Ipalakpak po natin ating makamay para sa ating Diyos na buhay. Hey! Whoa, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh. Say! Whoa, oh, oh. Kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, sing araw-araw, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupuri. Ating awitin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 araw-araw, araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, uwitin natin araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Say, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Ikaw at ikaw pa rin, oh Diyos. Oh, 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 oh. Muli pa, church, awitin natin araw-araw. Araw-araw kasiyahan. Ating ideklara. Araw-araw kagalakan. Araw-araw, O Diyos, o araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, o yes Lord. O Diyos, anuman maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y ating isigaw, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 Ate mo sabihin, wala kang katulad, wala kang katulad, wala kang katulad, wala
wala kang katulad, lalala kang katulad. Sabihin natin sa Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. Oh, wala kang katulad, lalala kang katulad. Mas malakas! Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, kay pupurihin. Oh, anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ating purihin na Diyos. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Lahat po ng mahininga. Sino po ang humihinga pa sa mga oras na ito? Amen? Sabi po sa ating aawitin, lahat ng humihinga, magpupuri sa ating Panginoon. Amen! Woo! We will say, lahat ng hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng hininga, purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa lambak at mundo. Kung may alinlangan, Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sandata, ako ay ahoy. Hanggat nabubusan, di mapipigil purihin ang Panginoon. Lahat ng huminga magpuri sa Diyos. Ako'y magpupuri, ano man ang damdamin. Ang Panginoon ang bahala sa atin. Ang pagpupuri sa lata, higit pa sa tunog, oh, higit pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos, ang Diyos ay magpapuri. Come on, church, we will say, lahat na bubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Lahat magpuri, purihin ang Panginoon. Pip-pap-pip, ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring ngalan. Oh, purihin ang Panginoon. Muli pa ating awitin, ako'y magpupuri, ako'y magpupuri. Ano man ang damdamin, yes Lord. Ang Panginoon ang bahala sa atin. Pagpupuri sa tata, higit pa sa tunog. Sigaw ay papuri, ang Diyos, ang Diyos ay magpapuri. Huli pa lahat ng mahininga, di mapipigil purihin ang Panginoon. Tayo'y magpurihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring ngalan. Purihin, purihin ang Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos.
Once again, natin po ideklara. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari, ika'y namatay at tumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay, sa'yo ay wala nang makapapantay. Say! Ikaw ang hari, sabi mo sa Panginoon, namatay at bumangon muli. oh yes, Lord. Ikaw ay tapat, Oh, ikaw ay tunay, oh ikaw, wala nang muli pa. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari, ika'y namatay at bumangon muli. ikaw ay tapat, ikaw ay tunay, Sa'yo ay wala nang makapapantay. Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Purihin siya. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik. Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuri. Atin pong ideklara, di tatahimik. Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuri. Di tatahimik, ang Diyos ay buhay. sa Diyos ang papuri. Purihin, purihin ang Panginoon. Sa huling pagkakataon, purihin. Lahat ng may Hininga, purihin. Panginoon. Lahat ng may Lahat ng may hininga. hininga, Purihin natin. Purihin ang Panginoon. Panginoon. Lahat ng may lahat ng may hininga. hininga, Purihin ang purihin ang Panginoon. Panginoon. Lahat ng may Lahat ng may hininga. hininga, Purihin ang purihin ang Panginoon. Panginoon. Patuloy natin purihin ang Diyos sa buhay. Oh, sinasamba ka namin, Panginoon. Ikaw lang ang aming tinataas sa lugar na ito, aming Diyos sa buhay. Purihin ka, purihin ka. Hindi kami tatahimik, Panginoon. We will declare your goodness, ang iyong kabutihan sa aming buhay, O Diyos. O salamat, salamat, O Diyos. Oh yes, Lord. Oh, we thank you, Lord, for your presence in this place. Maraming salamat sa iyong pagkilos sa umagang ito, Panginoon. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo na aming papunit pagsamba, O Diyos, ng buong puso, buong kaluluwa, buong katotohanan, Panginoon. At alam namin that you are looking into our hearts as we sing songs, as we praise you, Lord God. You are looking into our hearts. Kaya sa umagang ito, Panginoon, huli namin tataas sa iyong pangalan. Dahil ikaw lang ang aming Diyos. Ikaw lang ang aming Panginoon. Wala nang iba. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, hinaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Muli nating awitin, sabihin natin, Panginoon. Panginoon, narito. Narito
awitan natin ng Diyos. Taas natin ating mga boses sa ating Panginoon. With all of our hearts. Purihin natin ng Diyos. Ang ngalan mo, O Diyos. O Panginoon, Panginoon, narito ang puso ko.
Ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat, hindi ka nagkukulang, o hindi ka nagbabago. Tapat sa mga, sabihin mo sa Diyos, ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa huling pagkakataon, church. Sabihin natin sa Diyos, ikaw, buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Come on, church, palakpakan po namin ang Diyos sa buhay. Ibigay natin ang pinakamataas sa papuri, pinakamataas sa pagsamba sa ating Panginoon Diyos. Kung ikaw lang ang aming pinupuri, sinasamba sa lugar na ito. Let your name be lifted up in this place, O Lord. Lord, give Him the glory, give Him the honor. All the praises, all the adoration belongs to our Lord. Every knee shall bow, every tongue will confess that He is Jesus, our God. Oh, we praise Your name, we glorify Your name. We thank You for Your presence, Lord. We give You all the glory, we give You all the honor. Salamat sa iyong presensya, Panginoon. Salamat sa iyong pagkilos sa umagang ito. Salamat sa iyong pagyakap sa amin, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, wala kaming ibang nais sa umagang ito kundi ay iyong pagkilos sa lugar na ito sa aming buhay, O Diyos. Lord, sa aming pagpupuri, O Diyos, nawa ito ay naging mabango sa iyo sa iyong trono sa umagang ito. Lord, once again, kami ay narito upang ibigay sa iyo ang nararapat na papuri, ang nararapat na pagsamba, O Diyos. Lord, walang isa sa amin ang maitaas sa lugar na ito. Lahat po kami ay maibaba at ikaw lang, ang iyong pangalan lamang, Panginoon, ang maitaas sa amin. Oh, we thank You, Lord. Lord, this morning, muli sa amin pong pakikinig ng iyong salita. Muli po namin binubuksan ang aming mga puso, ang aming pong mga isipan, Panginoon. Lord, muli mong kausapin ang iyong mga anak sa lugar na ito. We acknowledge Your Holy Spirit to teach us at ipaalala sa amin, Panginoon, ang bawat salita Mo na maririnig namin sa umagang ito, Panginoon. Maisabuhay namin, manatili sa amin pong mga puso, Diyos. Oh, we thank You, Lord God. Once again, tunay nga, Lord, sa iyo ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo lang ang pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat tayo magsabi ng Amen. Amen.
Wala ng mga bata. Tayo ay pumikit at manalangin. Ituon natin ating mga kamay sa mga bata at sila ay ating ipanalangin. Manalangin tayo. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Ama na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming Panginoong Hesus at sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu, narito Panginoong Diyos ang mga batang ito sa harapan. Lord, itinataas namin ang kanilang mga buhay sa iyo. Sinabi mo, Panginoong Diyos, na dadalhin ang mga bata sa iyong harapan. At ito, Panginoong Diyos, ay iyong pagpapalain. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa buhay ng mga batang ito. Patuloy, Panginoong Diyos, na samahan mo sila, lukuban ng iyong makapangyarihang dugo, upang, Panginoong Diyos, sa kanilang paglaki, Panginoon, sila, Panginoong Diyos, ay hindi mapapahamak, kundi sila, Panginoong Diyos, ay lalakad, Panginoong Diyos, sa kalooban mo. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa buhay ng bawat isa sa mga batang ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga batang ito. Palakihin mo sila, Panginoong Diyos, na may maayos na kaisipan. Palakihin mo sila, Panginoong Diyos, na may takot sa iyo. Palakihin mo sila, Panginoong Diyos, sa kalooban mo, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoon, ang bawat isa sa kanila. Pagkalooban mo sila, Panginoong Diyos, ng katalinuhan, Panginoon. Sa kanilang paglaki, Panginoon, makilala kanila, Panginoong Diyos, sa biblikal na kaparaanan. Pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga pag-aaral. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, ng lalakaran ng mga batang ito. Gamitin mo sila, Panginoong Diyos, sa lahat, Panginoon, ng kalooban mo. At ang lahat ng mga ito, Panginoon, mga batang ito ay katagpuin mo ang kanilang mga pangangailangan. Magmula, Panginoong Diyos, sa kanilang pagkabata hanggang, Panginoon, sa kanilang paglaki. Na maabot nila, Panginoong Diyos, sa mga karera na dapat, Panginoong Diyos. Ikira, hakira, hakira, hakira. Yes, Lord, ang mga batang ito, Panginoon, ay pinagpala mo na. Maraming salamat, Panginoon, sa pagpapala na inilaan mo, Panginoon, sa mga batang ito. At ang mga batang ito ay makikita, Panginoong Diyos, sa kanilang mga buhay. Makikita, Panginoon, ang pagpapala mo. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Ihanda mo, Panginoon, ang ang silid-aralan, Panginoong Diyos, na kanila, Panginoong Diyos, pag-aaralan ng iyong salita. Lukuban mo, Panginoon, ang iyong kapangyarihang dugo. At ang mga anghel mo, Panginoong Diyos, ay ilagay mo bawat sulok, Panginoon, ng silid na yon, upang hindi sila, Panginoong Diyos, magulo anuman ang plano at gawa ng kaaway. Lord, ang mga batang ito, Panginoong Diyos, ay pagpapalain mo ng katalinuhan. Pagpapalain mo ang bawat isa, Panginoong Diyos, ng malakas, Panginoon, na pangangatawan. Walang magkakasakit, Panginoon. Binabalutan namin, Panginoong Diyos, ng iyong makapangyarihang dugo. Ang hangin, Panginoon, upang, Panginoong Diyos, wala, Panginoon, mangyayari sa mga batang ito. Hindi sila pagkakasakit, Panginoon. Hindi sila dadapuan anuman klaseng sakit, Panginoon. Anuman, Panginoong Diyos, ang mga pagpapala mo sa mga batang ito ay tinatanggap na namin, Panginoon. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Maging, Panginoon, ang gagamitin mo, Panginoong Diyos, na magtuturo sa kanila. Bigyan mo siya, Panginoong Diyos, ng lakas ng katawan. Bigyan mo siya, Panginoon, ng katalinuhan. Upang, Panginoon, ang ituturo niya sa mga batang ito, Panginoon, ay hindi nila, Panginoong Diyos, kailanman, Panginoon, makakalimutan.
Lord, maraming salamat. Pagpalain mo, Panginoon, ang araw na ito, Panginoon, sa mga batang ito, ilagay mo ang iyong salita sa kanilang mga puso upang, Panginoon, malakaran nila ito, Panginoong Diyos, sa pang-araw-araw nilang buhay. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Ipinagkakatiwala na namin sa iyo, Panginoon, ang buhay ng mga batang ito. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. So, dadako po tayo sa salita natin, Panginoon. Amen. Are we excited? Amen. So, sino pong naparito ngayong umagang ito expecting something from God? Amen. We need to expect something from Him in order for Him to fulfill, amen, yung layunin niya sa buhay po natin. Amen. So, narito pa rin po tayo ngayong buwan ng February. I think this is the last Sunday na pinag-uusapan po natin ang tungkol sa pag-ibig natin sa ating Panginoon. Marami na po ba tayong natutunan patungkol po sa pag-ibig natin sa ating Panginoon? Especially nowadays, amen po, tingnan niyo po ako, especially nowadays na ang salitang pag-ibig po ay masyado ng gasgas. Hello po ba? Hello po. Tama po ba? Masyado ng gasgas yung salitang pag-ibig. Kaya pagdating sa tao na sinasabihan ng mahal kita, parang nawawalan ng sense. Tama po ba? Amen? Pero po, nais ng Panginoon sa atin ay maalalahanan natin, matutunan natin the real essence, why do we need to love Him? Amen? So bago po tayo magpatuloy, tayo po muna panandalian ay yumuko. And let's invite His presence sa ating pong kalagitnaan. Heavenly Father, we glorify you, we honor you in this place. Salamat sa mga naririto, Lord, na Ikaw, O Diyos, ang nagtakda sa bawat isa po sa amin na kung saan kami ay magtagpo-tagpo sa lugar na ito. Amin pong itinatalaga, O God, ang iyo pong salita na amin pong pagbubulay-bulayan. May these words, O God, minister to each and every one of us. Na isang salita lamang, Panginoon, na nanggagaling sa iyo ay sapat na upang kami ay mabago. Sapat na upang magbago ang direksyon ng aming buhay. Salamat po, Banal na Espiritu, sa iyong kalayaan na manguna sa bawat isa po sa amin, maging sa aming pag-aaralan. Sa iyo lahat ng papuri at pasasalamat, ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige po, dako po tayo. Sabi po sa John 14:21, ito po yung text po natin. Amen? The true love for our God. Hello? Nandyan po ba kayo? Pakitapik ang iyong katabi. Handa ka na ba? O, sagutin mo naman. Amen. So, John 14:21, basta sabay-sabay po nating basahin. Sabi po rito, He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love him and manifest myself to him. This passage ay nangangahulugan po na meron pong relationship sa bawat isa. You cannot go to the next kung di ka dadaan sa una. May prerequisite po siya. Amen? So bago po tayo magpatuloy, nais ko lamang pong i-present itong video na ito. Atin pong tignan, atin pong hilingin sa Panginoon, what's the message ng Panginoon sa bawat isa. I believe meron pong mensahe ang Panginoon by watching this video clip.
Amen. That's the love of a father to his son. Amen po? Despite of all the sins na commit po yan po yung kwento ng prodigal son. Are you familiar with the prodigal son? Amen? Dahil po sa kakulitan nung anak, tay, bigay mo na yung mana sa akin. Ayaw man po ng tatay, hello, ayaw man ng tatay dahil sa pagpupumilit ng anak, anong ginawa ng tatay? Ibinigay niya. Alam niya mapapahamak yung anak Hello? Ganyan po ang bawat isa sa atin when we turn away our lives before God. Hello? Mapapariwara yung buhay. Pero despite dun sa ginawa ng anak, sabi niya, uwi na lang ako sa amin. Marami kaming kasambahay dun Hindi tulad ko, kumakain ako ng kung ano-ano lang. Uwi na lang ako, ituring na lang ako ng tatay ko bilang alipin. Yun yung mindset niya. So yung tatay, nung nag-decide siyang umuwi, malayo pa lang, tanaw na siya ng tatay niya. Amen? Maaari siguro habang papalapit sila sa bawat isa, nag-e-explain pa lang siya sa tatay niya. Hindi inintindi ng tatay. Hello? That's the love of God. Amen? Hindi niya inintindi yung ginawa ng anak. Hello? Kaya sabi nung tatay sa mga servants niya, dalhin dito yung the best robe, dalhin dito yung sandals, dalhin dito yung singsing. It speaks of yung dating karapatan ng anak na nawala, ibinalik sa kanya nung siya'y bumalik sa tatay niya. Amen? That's the love of God sa bawat isa po sa atin. When we turn away our lives to Him, nalungkot ang Diyos Hello? Nalungkot yung tatay. I believe every day, tinitignan niya yung malayo pa lang, baka nandiyan na yung anak ko. Amen? One day, nangyari nga. And true enough, nagbago yung sitwasyon ng anak. Amen? At po sabi dito, John 14:21, He who has my commandments, amen, una po nagmahal ang Diyos sa atin. Amen po ba? Kaya tayo bilang mananampalataya, bilang mga tao, sino tayo para hindi natin kayang mahalin ang Diyos? Amen? Sabi dito, He who has my commandments and keeps them. Hindi lamang alam mo yung kautusan, hindi lamang alam mo yung salita ng Diyos, but rather you keep it in your heart. Hindi sapat na narinig. Hello? Ang sinasabi po natin, hindi sapat na Sunday goer ka. Hello? Kundi dapat inaaral mo yung bawat sinasabi ng Panginoon sa atin. Bakit po? Because we do not, hello, we do not live in this world for eternity. Hello? Hindi po tayo dito mananahan pang walang hanggan. We are not of this world, although we are in this world. Tayo po ay sojourners lamang. Tayo po ay naglalakbay lamang. Ang tao po ay dalawa po ang kapupuntahan for eternity. Either you go to heaven or you go to hell. It's your choice. Pakisabi sa iyong katabi, choice mo. Igagalang ng Panginoon. Ayaw man niya mapahamak ang mga tao, pero wala siyang magawa kung pupunta ang tao sa impyerno. Bakit po? God has given each and every one of us free will. Pakisabi sa iyong katabi, free will. May sarili po tayong pagpapasya. Hindi tayo robot na kinokontrol ng Panginoon. Although mahal niya ang tao, pero dahil sa taong kagagawan ng tao, wala pong magawa ang Diyos. Amen? Sabi doon, He who has my commandments and keeps them, it is He who loves me. Hindi po kasi sapat yung salitang pagmamahal na sabihin sa kapwa. Tama po ba? Amen. Lalo, pakitaas po yung mga kababaihan. Amen. Sapat ba na sabihin sa inyo ng mga lalaki, mahal kita? Di ba hindi sapat? Anong hinihiling natin? Kayong mga kababayan? Yung proof. Tama po? Yung pureba. Ano sabi dito? He who has my commandments and keeps them, it is He who loves me. Malalaman lamang na mahal mo talaga ang Diyos kung ikaw ay nakikinig at sumusunod sa sinasabi ng Diyos. Yan ang ibig niya pong sabihin. Amen? And He who loves me, dahil mahal mo ang Panginoong Yesus, He who loves me will be loved by my Father. Hindi po pala lahat mahal ng Diyos Ama.
kung sino lang daw yung nagmamahal sa anak niya. Naunawaan po natin. Ibig sabihin po may prerequisite. He who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him. Sa Tagalog sabi dito, ang tumanggap sa mga utos ko at tumupad. Hindi lamang po tinanggap natin, kundi ginawa natin. Amen? Kasi po, marami po tayong mga naririnig na nasalita ng ating Panginoon. Sometimes, pasok sa isang tenga, anong susunod? Labas. Pero ang sinasabi po ng passage na to, pag yung salita ng Diyos pumasok dito sa tenga natin, diretso sa puso. At atin pong isagawa. Amen? At tumupad sa mga ito ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa Kanya. Minahal po tayo ng ating Diyos eh. Amen? Despite of all the things that we have done. Kaya nga po, sabi doon sa Psalms, I think Psalms, sabi doon, what is man that you are mindful of him? Pakihanap nga, Brother Henrik. What is man that you are mindful of him? Sino ang tao? Nakita na ba? Nawala sa aking isipan. What is man that you are mindful of him? And the Son of Man that you, sabi doon, care for him. Tignan ko lamang po. Psalms chapter 8 verse 4. Yan. What is man that you are mindful of him? Nagtatanong yung psalmist, sino ba ang tao? Lagi na lang ang tao nasa isip mo, sabi niya. And the Son of Man, that you visit him. Verse 5. Sabi dito, for you have made him a little lower than angels. Sa ibang version po, lower than God. Ibig sabihin, pumapangalawa ang tao sa Diyos. And you have crowned him with glory and honor. Sino kami, Panginoon, para pag-alayan mo ng buhay mo? Remember po, God created the vastness of the universe. Hello? At ang Diyos na lumikha na yan, nagkatawang tao, namuhay kasama natin. Yung create niya, namuhay siya sa creation niya. Amen? And despite of all those things, anong ginawa ng tao? Patuloy na nagkakasala sa Diyos. Kaya nagtanong yung psalmist, sino ba kami para pag-alayan mo ng importansya? Tayo po bilang tao, pag nagkasala sa atin, ano minsan reaction natin? Hello? Pumuti man ng uwak, lumipad man ng kalabaw, hindi kita patatawarin. Di mo ba? Lista mo sa tubig, suntok mo sa hangin. Never mangyayari. Di po ba? Pero ang Panginoon, iba. Dahil sa pagkakasala ng tao, tignan po natin, John chapter 3 verse 16. Anong sabi po dito? It's very familiar sa bawat isa. John chapter 3 verse 16. Yan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Ang everlasting life po is conditional. Pakisabi sa iyong katabi, conditional. Hindi outright sa tao merong everlasting life. Hello? Hindi outright. Sabi doon, sino lang yung maniniwala? Paano kung di ka naniwala? Hello? Sabi dito, sino man ang maniwala at manampalataya, hindi siya mapapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Sabi dun, for God so loved the world. Lagi ko pong binabanggit, bet mayroong salitang so. Pwede naman sabihin, for God loved the world na lang. Bakit po? Kasi gusto ng banal na kasulatan bigyang diin yung pag-ibig ng Diyos. To give emphasis to the love of God. Kaya in-include yung salitang so. For God so loved the world. Amen? That He gave. Sa marubdob na pag-ibig ng Diyos, ibinigay ang kaisa-isa niyang anak. Amen? Ang pag-usapan po natin ngayong umagang ito is His love toward us, our love towards Him.
It's easy to say to someone, I love you. Tama po ba? Hello? Madaling sabihin, mahal kita. Pero ang tanong, gaano mo siya kamahal without a proof? You need to present the proof, amen, in order that your words are justified para mapatunayan. His love towards us, our love towards Him. May kaugnayan pa rin po ito sa topic po natin ngayong buwan na to, the true love for God. There are different kinds of love, mga magulang, mga kapatid. Amen? Hindi po, wag po tayong ma-confuse. There are different kinds of love. Number one, ano po yung kinds of love? Yan, philia. Affectionate love, love without romantic attraction, and occurs between friends or family members. So that you can identify ano yung pag-ibig na tinutukoy mo sa isang tao. Amen? Next, there are 8 kinds of love. Pragma, enduring love, a unique bonded love that matures over many years. Amen? Next, storge, familiar love, love between family members. Next, eros. Itong karamihan alam natin. Eros. Ito yung karamihang sineselebrate tuwing Valentine's. Amen? Romantic love, love between romantic partners. Next, lodus, playful love. Meron palang playful love. Kaya pala marami nagloloko, ano? Meron kasi palang ganyan, lodus. Love that is playful and flirtatious. Kaya pala meron man nagfi-flirt sa bawat isa. Nagfi-fling-fling. Amen? Next. Mania. Obsessive love. Ito. Marami po ako na-encounter na ganyan. They say that they love the person, pero in reality, gusto nilang maangkin. Obsession. Yung tao. Amen? That's not the love that God wants us towards our fellow men. Obsessive love, love that is obsessive and possessive. Next, philautia, self-love, love of oneself. Amen? You love yourself more than anything, more than anyone. Another love. Yan. Hello? That's the best love. May kausap po ba ako? The agape, unconditional. Ang love na binigay ng tao, ng Diyos sa tao, is the agape. It's unconditional. Hello? Bakit po unconditional? Despite of all the sins na ginawa ng tao, walang kondisyon ng Panginoon. Sabi lang ng Panginoon, bumalik kayo sa akin. Handa akong ibigay at ibinigay ko na ang kaisa-isa kong anak. In order for God to regain, amen, yung pag-ibig ng Diyos ng tao sa Diyos, ay kinakailangan niyang ialay ang kaisa-isa niyang anak. That's the only key. Amen? That's unconditional. Wala pong kondisyon na ibinigay ang Diyos. Amen? Tayo po pag nagmahal, may kondisyon. Pakitignan yung katabi mo kung may kondisyon ba pag magmahal. Amen? Diba? Sabi nga natin minsan, hello, tingnan niyo po ako mga magulang, mga kapatid. Sabi natin minsan, pinatawad ko na siya. Pero in reality, hindi pa. Pinatawad ko na siya, pero wag mo na siya magpapakita sa akin na. Kasi nakulod dugo ko pag nakita ko siya. Amen? Sinasabi lang natin pinatawad, pero in reality, wala pang pagpapatawad. Dahil may kondisyon. Pero yung agape na pag-ibig na binigay ng Panginoon, that's unconditional. Bakit ako magsosorry? May nag-share nga po kanina dun sa worship team nung devotion po namin. Ba't ako magsosorry? Wala naman akong kasalanan. Saying sorry doesn't mean it is your fault. Saying sorry means you are humble enough. Amen? Kasi same holds true yung ginawa ng ating Panginoong Hesus. Kung ang pamantayan ng ating Panginoon ay tulad sa tao, tingnan niyo po ako, wala po tayong salvation. Hello? Bakit? Sasabihin lang ng ating Panginoon Hesus, wala man akong kasalanan, ba't ako magbabayad ng kasalanan ng mga tao na yan? Amen?
Pero dahil walang kondisyon, inangkin niya yung kasalanan mo at kasalanan ko. Kaya sino tayo mga tao na hindi kayang patawarin ang kapwa natin? Minsan nagagalit pa tayo sa Panginoon. Bakit mo ako binigyan ng ganitong sitwasyon? Bakit ganyan? Amen? Ang Panginoon po, walang kondisyon na nagmahal sa atin. Amen? Dako po tayo sa our love towards Him. Kanina po yung topic po natin, His love towards us, our love towards Him. Pero unahin ko po yung our love towards Him. What is the parameter of our love for God? Ano yung parameter? Ano yung sukatan? Base sa binasa natin, na masasabi nating mahal natin ang Diyos. Babalikan ko po, it's not enough to say to Him, to God, that you love Him. Amen? It's not enough, pareho din po sa kapwa natin, hindi enough, sabi mo sa asawa mo, mahal kita, kung hindi mo naman ginagampanan yung pagiging asawa. Kung hindi mo naman binibigyan ng kahulugan, ibig sabihin, hindi mo you put into practice yung patuloy na pag-ibig mo sa kapwa, sa iyong asawa. Amen? What is our parameters? Ano yung sukatan para masabi nating mahal natin ang Diyos? Number 1, by keeping His commandments. Base po dun sa binasa natin, John 14:21. At pag magbabalik pa po tayo, John 14 verse 15, may sinasabi po rin dito. Sabi po si John chapter 14 verse 15, ano sabi dito? If you have your Bibles with you, if you love me, keep my commandments. May kondisyon. Pakisabi sa iyong katabi, may kondisyon. Sabi doon, if you love me, keep my commandments. Ano ba yung ibig sabihin ng keep? To attend to carefully. Andiyan ba yung mga meaning, Brother Henrik? Meaning ng keep. If you love me, keep my commandments. Yan. To attend to carefully, to take care of, to guard. Yung mga sinasabi mo, binabantayan mo na maisagawa mo. Naunawaan po natin. Hindi lamang po sapat na basta narinig mo lang siya. You have to keep it in your heart. Di ba sabi ng psalmist, your word that I hid in my heart, I keep in my heart, that I may not sin against you. It's the only thing na hindi ka magkasala sa Panginoon if you keep the word of God in your heart. Ano sabi pa po? To guard, to keep. One in the state which he is to observe. Okay? Sabi doon, first parameter of our love for Him is by keeping His commandments. Another thing, 1 John 5:3. Kaya nga po, mga magulang, mga kapatid, we are encouraged to read the Word of God. Amen? Madali na lamang po ngayon magkaroon ng salita ng Diyos. May cellphone tayo, download it. Amen? Ang sabi ng Joshua chapter 1 verse 8 before we proceed to that verse. Sabi sa Joshua chapter 1 verse 8, bakit mahalaga ang pagbabasa ng salita ng Diyos? Pakipunta nga doon, Brother Henrik. Joshua chapter 1 verse 8. Sabay-sabay po natin. Yan. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe. Ba't kinakailangan mong i-meditate day and night? Dahil nang sa gayon, that you may observe to do according to all that is written in it. Bakit kinakailangan? For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Sometimes we want only the success. Hello? People, instinct sa tao, gusto lang success. They don't want the sacrifice. Hello? They want only the reward. They want only the prize. They don't want to pay the price. Nanawaan po natin. Kaya nga po, uso sa gobyerno natin yung lagayan eh. Gusto mo magkalisensya? O, padulas. Di ba? Ayaw dumaan sa process. Gusto ng Panginoon, bakit kinakailangan natin i-meditate?
Kasi gusto ng Diyos, magtagumpay po tayo. Narinig po ba natin? Naunawaan po natin. Kaya po, we are being encouraged to read the Word of God. Pastor, hindi ko pa kasi kaya magbasa ng mahaba. Then you read one verse. Hanggang makita mo yung sarili mo na nagbabasa ka na ng chapter by chapter. Kasi kung hindi mo hahakbangan on small things, hindi ka makakarami ng babasahin. Anong sabi ng banal na kasulatan? If you are faithful on small things, God will entrust you greater things. Gusto mo ng 1,000,000, ayaw mo hakbangan yung 100. Hello? Gusto natin 10,000, ayaw natin hakbangan yung piso. Ayaw natin hakbangan yung 10 piso. Gusto agad natin mataas. Sa panuntunan po ng Panginoon, hindi po yan applicable na mag-elevate. Yung tinatawag nating ALS. Sino po ba nag-undergo ng ALS? Di ba? Hindi ka man nakapag-high school, pero pag-aralan mo lang yung ALS, ka-college ka na. Amen? If we are faithful to small things, step by step, God will entrust us greater things. Naunawaan po natin. Number 1 parameter is by keeping His commandments. Bakit nais ng Diyos? In order for us to be successful. Tanungin mo yung kapwa mo, tanungin mo yung katabi mo, gusto mo maging successful? Tanungin niyo po. Amen? Of course. Sino pong ayaw maging successful? You have to do something. Kailangan may gawin po tayo. Amen? Sabi nga, huwag kang maniwala sa get rich quickly. Tawag mo na, get rich quick. Kasi marami po tayong nabalitaan na nanalo sa loto, nanalo sa wedding, and end up ang buhay nila, nagkautang-utang pa. Bakit po? Anong dahilan? Because they are not prepared to handle such money. Amen? At makita mo yung buhay nila, sira ang pamilya. Proverbs 19, verse 16. Dito pa rin po tayo, keeping His commandments. He who keeps the commandments keeps his soul. But he who is careless of his ways will die. He who keeps the commandment keeps his soul. Bakit po? Nababantayan kasi ang sarili. Amen? Pag tayo po ay nasunod, inaaral natin yung sinasabi ng ating Panginoon, inilalayo po tayo sa kapahamakan. Amen po ba? Kaya pag may problema po, huwag agad pupunta sa barkada. Hello? Huwag agad pupunta kung kani-kanino. Ang una mong puntahan ay ang salita ng ating Panginoon. Inquire. Pakisabi mo sa iyong katabi, inquire first sa ating Panginoon. Amen? Kasi po, pag sa barkada at kung kani-kanino man, ang tendency po niyan, baka, anong gawin? Ipag-chismis tayo. Si brother ganito, si ganito. Ganito pala yung nangyari sa buhay niya. Amen? Pero kung sa Panginoon, He will give us direction. Amen? Bibigyan po niya tayo ng tamang direction in order for us to be successful at malusutan natin yung bawat pagsubok na dumarating sa buhay po natin. Amen? Naunawaan po natin? Kasi sabi din po ng, I think, 1 or 2 Corinthians 10:13, He will not give us problems or trials beyond our ability. Baka 1 Corinthians yun. Pakicheck sa 1 Corinthians. Yan. No temptation has overtaken you except such is common to man. But God is faithful. He will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation will also make the way of escape that you may be able to bear it. Amen? One parameter of our love for Him is by keeping His commandments. When we say keep, you give attention. Itago. Bigyan ng aksyon. Amen? Unti-unti. Pastor, hindi ko pa naman kaya lahat eh. No one is perfect. Hello? Pati po ako, hindi ako perfecto. But we need His help para maisagawa natin yung nais ng Diyos sa buhay natin. Sino po ba ang gustong maging successful? Lahat po tayo, di po ba? But we need Him para ma-fulfill po yan. Amen? Number 2,
parameter of our love, one parameter is, number 2, may manifestation. There's manifestation of the Holy Spirit. Holy Spirit is working, kumikilos. Manifestation of the fruit of the Holy Spirit. Sabi po dyan sa John chapter 14, verses 16 to 17. Verse 15 muna. Tignan natin sa verse 15. Yan. If you love me, may kaugnayan po kasi ito sa verse 16. If you love me, keep my commandments. Verse 16. And, may conjunction siya. And I will pray the Father, and He will give you another helper. Ano yung work ng helper? Anong work ng Holy Spirit? That He may abide with you forever. Sabi po sa John 14, verses 16 to 17. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, for He dwells with you and will be in you. Ang buhay po natin, ang sarili po natin, ay pinanahanan ng banal na Espiritu. Amen? Pastor, anong proof mo? When the Lord Jesus Christ ascended to heaven, sabi niya, I will not leave you orphan. But rather, sabi doon, di ba, you will gather doon sa isang place na yon, and the Holy Spirit will come. Kaya po, ang banal na Espiritu nananahan po sa atin. Hello? Amen? Kaya tayo bilang mananampalataya, if the Holy Spirit dwells or reside in you, di po ba, sa bahay, sino po ang, lahat po tayo may kanya-kanyang bahay, di po ba? Gusto ba ninyo merong papasok doon at sisirain at dudumihan ang bahay ninyo? Hello? Sino pong papayag ng ganon? Wala po sa tamang katinuan ang papayag ng ganon. Same holds true po sa atin, Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay nagde-dwell sa atin, nagre-reside sa atin, pero sometimes we ruin. Nidudumihan natin yung templo ng Banal na Espiritu. We are the temple of the Holy Spirit, sabi ng Banal na Kasulatan. At tayo minsan, dinudumihan natin yung templo niya. Pastor, sa anong paraan? Sometimes we are sa mga vices, mga bisyo natin. Sabi po ng Banal na Kasulatan, I forget the verse, sabi doon, sino man daw ang sisira sa templo niya, sisirain din niya. Kaya ang tao, bago malagutan ng hininga, anong nangyayari sa tao? Di ba? Hirap na hirap muna sa sakit. Sabi nga nung iba, sinasabi nung iba, sinasapit lang niya, inaani lang niya yung mga ginagawa niya noon. Na walang patumanggang magbisyo. Amen? Naunawaan po natin. Kaya sabi ng Banal na Kasulatan, ang templo niya ay ang sarili natin. I no longer live in temples made by hand, but made by flesh. Tayo mismo po, pinapanahanan ng Banal na Espiritu. Nakatira siya sa atin. Kaya sino tayo para sirain yung buhay natin? Amen? Kung ang templo na yan ay sacred sa Kanya, sino tayo para sirain ang buhay natin? Tayo man po bilang tao, di po ba, ayaw natin na kung sino-sinong dumudungis sa bahay natin, same holds true po sa ating Panginoon. Ayaw po niya. Amen? Helper, ano po yung ibig sabihin ng helper dito? The Holy Spirit. Yan. Ang helper po sa salitang Greek, meaning summoned, called to one's aid. Or called to one's aid. Ibig sabihin po, because hindi niya kaya, merong magre-rescue sa kanya. That's the work of the Holy Spirit. Hindi mo kayang makiintindihan ng sitwasyon, but because there's Holy Spirit, you can understand. Hindi mo kayang pagdaanan yung sitwasyon, because there's Holy Spirit, kaya mo na ngayong pagdaanan. Naunawaan po natin. Ano sabi diyan? Summoned, pinatawag. Para anong dahilan? Para sa ikabubuti nung tinutulungan niya. Called to one's aid, may magre-rescue. We need someone to help us. Amen po ba? Naunawaan po natin. Hindi natin kasi kaya without His presence.
Pag wala po ang tulong ng Banal na Espiritu, hindi po natin kaya. Kaya we need the Holy Spirit. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesus, I will go to heaven, but I will not leave you orphan. That's the work of the Holy Spirit. Same Holy Spirit nung umalis ang ating Panginoong Hesus, same Holy Spirit na nakatira sa iyo at sa akin. Naunawaan po natin. Amen? Kaya kung naintindihan natin, magdadalawang isip tayo, magkasala sa Panginoon. We are still imperfect. Nagkakasala at nagkakasala pa rin tayo. Amen? But whenever that time comes, balik tayo sa Panginoon and ask for forgiveness. His grace is abundant sa bawat isa sa atin para patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Amen po ba? Amen? Sometimes po kasi ibang mga tao, pag nagkasala sa Diyos, lalong lumalayo sa Diyos. Tama po? Imagine niyo po yung sisiw, di po ba? Sabi sa Psalms. Yung sisiw, pag nandyan yung bagyo o tag-ulan, anong ginagawa ng mga sisiw? Nagsisiksikan sa ilalim ng inahin. Tama po ba? Di ba? Ganun po tayo. We are under His care, under His cover. Pero ang sisiw na yan, pag lumayo sa inahin, ano mangyari sa kanya? Mapapahamak siya. Ganun po ang sitwasyon ng tao pag tayo po ay lalayo under His care. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, no one can pluck us away from the hand of God. Wala daw sino man mag-aalis sa'yo. But pastor, nangyayari pa rin. It's because we have free will. Sabi doon, no one can pluck us away from the hand of God, but if we will get out from the hand of God, wala pong magagawa ang Diyos. Tulad po ng pinanood natin, prodigal son. Hindi siya pinigilan ng tatay niya, but he suffered the consequences. Kaya sometimes po, ang mga tao nagsasuffer ng consequences. Kanino kagagawan? Sa tao din. Amen? Galatians chapter 5, verse 22 to 25. Holy Spirit is working. May manifestation. Another parameter na masabi natin mahal natin ang Diyos. Merong ebidensya na banal na Espiritu. Galatians chapter 5, verse 22 to 25. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Ang Holy Spirit po ay nabubuhay na sa atin, nakatira sa atin. Amen? Therefore, sabi doon, we should walk in the Spirit. Makikita mo ang isang mananampalataya kung meron siyang bunga ng, kung may ebidensya na meron siyang banal na Espiritu is because meron pong bunga. Ano po yung bunga na ito? The fruit of the Spirit is love, joy, peace, etc. Amen? May ebidensya dapat bilang namumuhay tayo ng naayon sa ating Panginoon. Ano yung mga yan? Ito pong fruit of the Spirit. Sabi nga po, a tree is known by its fruit. Hello? Malalaman mo ang isang puno sa pamamagitan ng kanyang bunga. Amen? Malalaman mo din ng isang Kristiyano, isang mananampalataya, ay kung kumikilos ang banal na Espiritu sa kanya or hindi. Hello? Bakit po? May ebidensya, merong prutas na sinasabi po rito. Amen? Tulad nga po ng binanggit ko po kanina sa worship team, it's true na meron pong ang ating Panginoon ay nasa ating kalagitnaan. Sabi doon sa banal na kasulatan, if 2 or 3 gathered in His name, I am in the midst of them. That's true. Amen? Pero we desire, we want His manifestation. We want His presence na mag-manifest. So anong gagawin natin? Amen? Kahit nandyan po ang banal na Espiritu, pakinggan niyo po ako, kahit nandyan po ang banal na Espiritu, nandyan ang presensya niya, kung hindi siya kikilos, ano pang dahilan? Amen? What for? Kung di naman kikilos ang banal na Espiritu. Same old true po sa bahay. Kahit nandyan ang tatay, kung hindi naman siya nakilos, hindi naman siya minamanifest yung sarili niya, parang wala rin tatay sa loob ng bahay. Tama po ba? So, ganun din po ang nais ng ating Panginoon sa atin.
beyond dun po sa omnipresence ng Diyos, we desire His manifestation sa buhay natin. So beyond na nagre-reside po ang Holy Spirit sa atin, dapat meron pong manifestation ang Holy Spirit sa atin. It's not enough na nag-reside sa iyo ang Holy Spirit. Hello? We need His manifestation by the fruit na sinasabi dito. Kung wala ka pang fruit ng long suffering, then pray for that fruit. Lord, maano pa rin ako, maiksi pa rin yung PC ko. Hello? Amen? Dalawa lamang po yung nilagay ko po rito na parameter, our love towards Him. Number 1 is by keeping His commandments. Pangalawa, there's manifestation of the Holy Spirit or the fruit of the Holy Spirit. Dadako naman po tayo, His love towards us. Ano yung pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin? Bago po dyan. Why there is a need to love God? Bakit kinakailangan meron pong pagmamahal tayo sa Diyos? Number 1, because it is the right thing to do. It's the right thing to have. Yung pag-ibig mo sa Diyos, dapat innate yan sa buhay mo. Nakatatak dapat yan because it is the right thing to do. Parang pagkain. Ba't ka kumakain? Because it's the right thing to do. Bakit? Kung di ka kakain, manghina ang katawan mo. Same holds true po sa pag-ibig natin sa Diyos. Ba't kinakailangan ibigin mo ang Diyos? It's because it's the right thing to do. Amen? Sabi nga po, God without man, He is still God. Hello? But man without God, he is nothing. Di ba nangyari po sa LA, yung ang tawag nito? Yung fire. Na tumupok dun sa komunidad. They have everything in life physically. Tama po ba? Mayayaman sila eh. Hello? Pero in an instant, nawala sa kanila ang kayamanan nila. Meron pa po isang portion doon sa award session during that time. They mock God. Diba? Napanood natin yan. Kaya pinapatunayan lamang po ng Diyos that without Him, we are nothing. Sabi nga po ng isang great philosopher, there's a vacuum in a man's heart that only God can fill. Hello? Merong puwang sa puso ng tao that only God can fill. You have everything. Sabi ng banal kasulatan, what profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Amen? Meron pong puwang sa puso ng tao that only God can fill. Sa sinasabi kasi natin minsan, magkaroon lang ako ng pamilya, magkaroon lang ako ng bahay, magkaroon lang ako ng lupain, ng kotse, okay na ako. Pero nangyari na sa kanila at lahat-lahat, naghahanap pa rin sila ng something. Bakit po? Kasi binigay talaga ng Diyos ang sitwasyon na yan. There's a vacuum, may puwang sa puso ng tao that only God can fill. Amen? Hindi man sapat yung pera meron ka, hindi man sapat yung pagkain meron ka, pero masaya ka. Hello? Bakit po? Because ang Diyos ang nagpupuno ng kakulangan. May problema man sa kinabukasan, pero panatag ang loob mo ngayon. Bakit? Kasi ang Diyos ang nagpupuno ng kakulangan. Naunawaan po natin. Amen? John 14:6, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Sabi ng ating Panginoon, why do we need to love God? Why do we need to give love para sa Diyos? Because it's the right thing to do. And it's the right thing that before we go to God, the Father, we must first go to the Lord Jesus Christ. Amen? Pangalawa, why is there's a need to love God? Because He first loved us. Una pong nagmahal ang Diyos. Jeremiah 1 verse 5, before I formed you in the womb, I knew you. Kilala na kita bago ka pa isilang. Sabi ng ating Panginoon. Hello? Kung pariwara ang buhay mo ngayon, kilala ka ng Panginoon, kaya niyang baguhin ang buhay mo. Hello? Amen? Sabi doon, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born,
I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Ito po yung sinasabi niya kay Prophet Jeremiah. Hello? Ito po yung mensahe ng Panginoon dito po sa book of Jeremiah. Bago ka pa isilang, actually, bago ka pa nagkasala, alam na ng Diyos eh. Hello? Wala po tayong maitatangi sa ating Panginoon. Wala po tayong maililihim sa ating Panginoon. Una po, nagmahal ang Diyos sa atin. Amen? Tayo po ay ninais ng Diyos despite tayo po ay kainis-inis sa harapan ng Diyos. Amen? Tayo po ay kaibig-ibig kahit na minsan hindi po tayo kaibig-ibig. Ephesians chapter 1 verses 3 to 4. Una po nagmahal ang Diyos sa atin. Blessed be the God of the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed you with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ, just as He chose us in Him before the foundations of the world. Pinili ka na ng Panginoon bago pa likhain ang mundong ito. Kaya nga sabi ng Psalms, babalikan po natin yung Psalms 8 verse 4. Sino ang tao, Panginoon, para bigyan mo ng ganyang atensyon? Sabi niya. Nakikita ko po yung, pag research ko po yung NASA about dun sa James Webb Telescope. Alam ko, I know, parang may bago na yata silang telescope ngayon. Makikita natin the galaxies beyond. Amen? Kung gaano po kaganda yung universe. Kung gaano po glorious yung creation ng Lord. Makita po natin, kaya nga tinatanong ng psalmist, sino ang tao? Sa kadakilaan mo, sa kapangyarihan mo, sino ang tao para bigyan mo ng ganyang pag-ibig? Nagtanong po ba tayo sa Panginoon minsan? Lord, sino ako para bigyan mo ng ganyang atensyon? Sino po nakasubok tanungin ng Diyos? Lord, sino ako para bigyan mo ng alayan mo ng buhay mo? Amen? John chapter 3 verse 16. Lagi nating naririnig. For God so loved the world. Una po nagmahal ang Diyos sa atin. That whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Ang everlasting life po, ulitin ko po, hindi po yan outright sa tao. Alam niyo po ba, nakakalungkot ngayon pag meron pong namatay, sa lahat ng burol, sasabihin nila, wala na pong masamang tao. Diba? Yung tao na yan, ganito yan ang nabubuhay, napakabait, napakaganito, napakaganyan. Amen? Pero ang kabutihan po, on our works, hindi po yan sapat para dalhin po tayo sa kalangitan. We need the Lord Jesus Christ. Bakit? Siya lang po ang nagbayad ng ating mga kasalanan. Amen? Dadako po tayo ngayon. Yun pong His love towards us. Kanina po mga binanggit ko is our love towards Him. His love towards us. Bakit po dakila ang pag-ibig ng Diyos sa tao? Hello? The greatness of God's love to each and every one of us. Number one, bakit po dakila? Because His love is wide. Ang pag-ibig ng Diyos ay malawak. Ang tao po, maiksi ang pisi natin. Tama po ba? Merong hangganan. O sige, last mo na yan, huwag mo na ulitin. Pag inulit mo pa, eto na. Amen? Ang pag-ibig po ng Diyos, wala pong hangganan. Amen? Ephesians chapter 2 verse 18. Ano po sabi dito? Ephesians chapter 2 verse 18. For through Him we both have access to the Father by one Spirit. Verse 19. Ano ba yan? Yung verse 19. Iba yata yung nailagay ko. Ito, anyway, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and how high and deep is the love of Christ. Amen? Malawak po ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Diba? As far as the
east is from the west, sabi ng banal na kasulatan, as high as the heavens is above the earth. 3:18 pala. Amen? So far, He has removed all our transgression, sabi po ng banal na kasulatan. Yung lawak na yan, masusukat po ba natin yung east from west? Masusukat ba natin yung langit sa lupa? Ganun po ang pag-ibig ng Diyos. Walang sukatan. Amen? Kaya nga po, every time we commit sin, anong gusto ng Panginoon? Balik tayo sa Kanya and ask for forgiveness. Ask for the cleansing of God. Sabi nga po ng banal na kasulatan, David is a man after God's own heart. Bakit po? Ang dami niya nagawang kasalanan. Sino po ba ang nakapatay? I-block niyo muna yung baka may magtaas. Naka-live tayo eh. Amen? O kidding aside, di po ba walang naman nagkasala sa atin nang nakapatay tayo? Amen? Si David po, nangalon niya. Ang dami niyang ginawang kasalanan. Bakit? Sinabi ng banal na kasulatan, he is a man after God's own heart because he knows his right before God. Alam niya yung katayuan niya sa harapan ng Diyos. That every time he commits sin, anong ginagawa niya? Bumabalik siya sa Diyos and ask forgiveness and cleansing from God. Tayo din po, pag nagkakasala tayo, lapit tayo sa Panginoon at hingin natin yung kanyang paglilinis sa atin. Amen? Pangalawa, kanina, His love is wide, the greatness of God's love. Pangalawa po, His love is saving. Yung pag-ibig ng Diyos ay nagliligtas. Kaya po tayo may kaligtasan ngayon, it's because of His love sa bawat isa sa atin. Hello? Amen? 1 John chapter 4, verse 10. Ano sabi po sa 1 John chapter 4, verse 10? Okay po. The greatest of God's love. Pangalawa po is His love is saving. Nagliligtas po ang pag-ibig ng Diyos. Sabi sa John 3:16, for God so loved the world. Another verse is 1 John 4:10. Kaya't nasasabi natin o sinasabi ng banal na kasulatan na nagliligtas ang pag-ibig ng Diyos. In this love, this is love. Not that we love God, but that He loved us and sent His Son as an atoning sacrifice. Amen? For our sins. Ang Diyos ang nagbayad ng ating mga kasalanan. Kaya siya dapat ang may karapatan sa buhay po natin. Amen po ba? Hindi na dapat tayo kasi wala tayong karapatan dapat sa buhay natin. It's only Him. Amen? Ang Diyos ang nagbayad ng kasalanan natin, kaya siya po dapat ang may karapatan sa buhay natin. Pero masaklap minsan, siya na ang nagbayad sa kasalanan natin, tayo pa rin ang nasusunod kaysa sa Kanya. Hello? Mas sinusunod pa rin natin yung sarili natin kaysa ang Diyos. Ang pakay lang naman ng ating Panginoon ay magkaroon tayo ng buhay at masagana. Buhay na masagana. Amen? Pangatlo, His love is infinite. His love towards us is infinite. Pangwalang hanggan, pangwalang katapusan. Eternal. Psalms 136 verse 1. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Amen? Ang pag-ibig ng Diyos ay pangwalang hanggan. Psalms 100 verse 5. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all. Ano po yan? Through all generation. Hindi po nagtapos sa buhay mo ngayon. Hindi yan magtatapos sa buhay mo, ang kabutihan ng Diyos. If you are faithful to Him, He will be faithful sa iyo pang mga generations to come. Amen? Another verse, Psalms 136, verse 26. Give thanks to God of heaven. His love endures forever. Ang pag-ibig po ng Diyos ay pangwalang hanggan. Amen?
naunawaan po natin is our love towards Him and His love towards us. It's not enough that you say to your spouse or your friend, and even most especially to our God, that you love Him without any proof. God needs our proof. Remember po si Peter, nasingit ko lamang po. Nung resurrect na po ang ating Panginoong Hesus after 3 days, di ba bumalik sa pangingisda sila Pedro? Tingnan niyo po ako mga magulang, mga kapatid. Bumalik po si Pedro sa pangingisda at nagpakita ang ating Panginoong Hesus sa kanila. At nung nakahuli ng marami, dahil sinabi ng Panginoon, ihagis mo, nakahuli ng marami. Nung nag-harvest na si Pedro, tinanong siya ng ating Panginoong Hesus. Ano sabi niya? Peter, do you love me? Ano sabi ni Pedro? Yes, Lord. Pero nakatingin sa trabaho niya. Ano naaalala natin? Tinanong siya pangalawang beses, Peter, do you really love me? Yes, Lord. Busy ako eh. Pero mahal kita. Tinanong siya pangatlong beses, Peter, do you really love me? Tanungin tayo ng ating Panginoon, bakit 3 beses? May idea tayo bakit 3 beses? Tinanong siya ng ating Panginoon, because 3 beses din siyang itinatwa ng ating Panginoon. Tinatwa niya ang ating Panginoon. He denied the Lord Jesus Christ 3 times. Tayo po bilang mananampalataya, yung pag-ibig ba natin sa Diyos ay nakabase sa nakikita natin? Ibig ko sabihin, are we focused dun sa trabaho mo rather than your love for Him? Are we focused to the time you spend to other things rather for Him? Hello? Remember that He first loved us. Ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng katalinuhan kaya meron kang trabahong maganda. Ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng kalakasan kaya meron kang trabahong maganda. Ang Diyos ang nagbigay sa iyo ng lahat, kaya wag mo siyang bibigyan ng reason para alisin sa iyo ang mga bagay-bagay na yan. Idolatry means what stands between you and your God. Ang idolatry kasi na nasa isip natin is yung inukit. Pero hindi po. In the spiritual, ang idolatry is whatever stands between you and your God, that is considered your idol. Maybe your idol is your work. Maybe your idol is your family members. Maybe your idol is your spouse. Hello? Amen? Ayaw ng Panginoon na meron po tayong idol. Ibig sabihin, inaagawan ng bagay na yan o ng tao na yan ang lugar niya sa atin. That's idolatry. At yun ang ayaw ng ating Panginoon. Amen? His love towards us and our love towards Him. He needs the proof that we really love Him. Panghuli na lamang po, in our conclusion, Matthew chapter 22, verses 36 to 39. Yan. Sabi po dito, may nagtanong sa ating Panginoong Hesus, Teacher, which is the great commandments in the law? Nakabase po sila sa Old Testament. Kasi hawak nila Old Testament. Sabi ng ating Panginoong Hesus, Jesus said to him, You shall love the Lord your God with all your heart. Ito po yung binanggit ko sa worship team kanina. With all your soul and with all your mind. Verse 38. This is the first and greatest commandments. Verse 39. And the second is, like it, you shall love your neighbor as yourself. Ito pong passage na to ay nakabase sa Old Testament. And then this passage is the kind of love that is subjective. Pakisabi po, subjective. Ang tanong, what if I do not love myself? Hello? Kasi sabi doon, as you love yourself. May excuse na tayo sa harapan ng Panginoon. Lord, hindi ko siya kayang mahalin eh. Kasi hindi ko mahal yung sarili ko. Hello? Mag-go against ba sa Word of God? Hindi. Kasi yun ang sinasabi ng Word of God eh. Sabi niya, as you love yourself. Eh kung hindi mo mahal yung sarili mo, eh di may excuse ka para hindi mahalin ang iba. Tama po ba? Amen? Because that's subjective. Nakabase yan sa circumstances. Pero ang kabutihan ng ating Panginoon, binago po niya yan. Amen? Let's go to John chapter 13, verse 34.
A new commandment. Kanina po yung old commandment. Ito pong verse 34 sabi dito, a new commandment I give you to you, that you love one another as I have loved you. That you also love one another. This is a kind of love that is objective. Kasi ang Panginoong Hesus, unconditional love, yung binibigay niya sa atin. Kung yung love mo ay nakabase sa pag-ibig ng ating Panginoon, kaya mong mahalin yung kapwa mo kahit hindi siya kamahal-mahal. Kaya mong ibigin yung kapwa mo kahit hindi siya kaibig-ibig. Kahit kainis-inis siya. Hello? Because you have that kind of love. Sa John 13:34. Naunawaan po natin. Amen? Yung kanina subjective. Excuse tayo dun eh. Pag yun ang basehan natin. Kaya nga alam ng Panginoon, para wala kayong excuse, parang sinasabi ng ating Panginoon, para wala kayong excuse, ito na yung bagong commandment. Yung old commandment yan, may excuse kayo dyan. Ito, para wala kayong excuse na hindi nyo kayang mahalin ng kapwa nyo, ito. A new commandment I give you to you, that you love one another as I have loved you. It's unconditional. Ano po tong subjective and objective? Pakitignan nga natin saglit, Brother Henrik. Subjective versus objective. Nailagay ba yan? Okay? Based or influenced by personal feelings. Ang subjective po is based on or influenced by personal feelings. Tastes or opinions. At ang kabaliktaran po ng subjective ay objective. Amen? Yan. Yung unang verse kanina sa Matthew, that is subjective. Okay, pagbibigyan ko kayo, sabi ng ating Panginoon, kahit di nyo kamahal. Kaya pala minsan ng tao, ang realidad pala kaya hindi niya kayang mahalin ng kapwa niya is because hindi niya kayang mahalin ang sarili niya. That's the truth. Minsan binabaling natin sa kapwa natin eh. Kumbaga, sinisisi natin sa kapwa natin. Pero the reality is, hindi mo talaga kayang mahalin talaga yung sarili mo, kaya hindi mo kayang mahalin ang kapwa mo. Hello? Pero pag natutunan natin mahalin yung kapwa natin, despite sa mga ginawa sa atin, yun ang maganda. That's subjective. Amen? May natutunan po ba tayo ngayong umaga? Tayo pong lahat ay tumayo. That's the love of Christ, the love of God sa bawat isa po sa atin. Our love towards Him and His love towards us. Hindi po natin kayang tapatan yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen? Hindi po natin kayang tapatan. Sapat na yung naging binigay natin, yung best natin na pag-ibig sa ating Panginoon. Amen? Tayo pong lahat ay manalangin. Aming Ama, salamat sa umagang ito. Salamat sa iyong pag-ibig sa bawat isa, despite, O God, of all the things that we have done, despite of all the shortcomings na amin pong nagawa sa inyo, you are still faithful sa bawat isa po sa amin. Lord, sa umagang ito, muli amin pong inihingi ng kapatawaran ang lahat po ng aming mga pagkakasala. Patuloy po ninyong linisin ang bawat isa po sa amin. At salamat po, O God, na maipadama din po namin, Lord, ang pag-ibig na nagmumula po sa inyo, sa aming kapwa. Nais po namin, O Diyos, na punan niyo po yung pag-ibig na yan, na hindi po namin maibigay sa aming kapwa. Turuan niyo po kami, tulungan niyo po kami, O Diyos, na maintindihan, maunawaan, at maiparating sa kanila, Lord, ang pag-ibig na nagmumula po sa inyo. Salamat po sa aking mga magulang, mga kapatid, na naririto ngayong umagang ito. Maipadama namin, O Diyos, ang pag-ibig na nararapat po sa inyo at maging pag-ibig na nararapat po sa aming kapwa. Salamat po sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Makakapo na po ang bawat isa sa atin.
Okay, sino po ang nakatanggap ng blessings itong mga nakaraang araw, this past few days, itong linggo na to? Amen? So, this is the time to give back to the Lord what belongs to Him. Amen po? Balikan po natin yung ating key verse, John 14:21. Yung pong ating pinag-aralan kanina. Ayan. Sabi po dito sa John 14:21, whoever has my commandments and keeps them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love them and show myself to them. Sabi kanina, I will manifest Himself to them. Gusto niyo po bang mag-manifest ang Panginoon sa atin sa pamamagitan ng ating finances? Sabi niya po sa Malakay 3:10, as one of His commandments, give your tithes and offering unto the temple, into my storehouse. At ano pong sabi niya? Makikita nyo, hindi nyo akalain yung pagpapala mag-overflow. Gusto nyo po ba natin ng overflowing blessing? Meron po ako isang question. Naranasan niyo po ba na hindi niyo ibigay ang para kay Lord, ang tithes and offering? Hello? Ako po naranasan ko yon. And during that time, umiiyak po yung puso ko kasi ano po yung equivalent nung pag hindi mo binigay yung para kay Lord? During that time, ang naranasan ko po nung parang nagkaroon ako ng insecurity, nagkaroon ako ng takot dun sa mga bills na dati nababayaran ko. Takot dun sa mga obligations ko na sabi ko, hindi ko yata ito kaya. But when the time I give back what belongs to God, kahit na anong laki nung bayarin, kahit na ganong laki ng mga obligations, financial obligations, kasi lahat po tayo, mga nanay, tatay, may mga obligations po tayo sa ating mga bills, no? Mga anak, sa ating mga bahay. During that time, nung binigay ko po kay Lord yung para sa Kanya, kahit na gano'ng kalaki, sabi nga po sa napag-aralan natin kanina, hindi ibibigay sa atin ni Lord yung mga nakaatang sa ating responsibilidad ng hindi natin kakayanin. Because when we not give what belongs to God, umaalis po tayo doon sa umbrella na kung saan yung protection ng Panginoon ay nandun. Ngunit pag ibinigay po natin ang para sa Panginoon, kahit anong hirap po, imagine niyo po yung mga bills na every month meron tayo. Si Lord po ang gagawa ng paraan yan upang ma-surpass natin yung mga yan, yung mga obligations natin. At at the end of the day niya, makikita niyo po, may tira pa. Overflowing blessing. Sabi nga po sa Malakay 3:10, hindi, subukan niyong magbigay. At yung overflowing blessings na ito ay inyong mararanasan. Gusto po rin ba nating maranasan itong mga overflowing blessings na to? It's time to give what belongs to the Lord. At sabi pa nga po sa pinag-aralan natin kanina, those who keep His commandments will have the fruits of the Holy Spirit. Gusto po ba natin ng mga fruits of the Holy Spirit? Actually, hindi lang po financial blessing ang kaakibat ng pagbibigay. Ano po ba yung mga bunga ng Espiritu? Sabi po dito, no? Fruits of the Holy Spirit. So, there is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Maaari po sa pagbibigay, andyan po yung faith. Nandyan po yung pagmamahal, yung love, yung joy, yung peace. Na kapag nag-abot tayo, ibinigay natin ang para sa Panginoon, meron po tayong kapayapaan. Amen? Hindi po yung parang, hindi mo na nga inabot yung para kay Lord, nagkaroon ka pa ng idol. Money became your idol kasi hindi mo na ibigay yung para sa Panginoon during that time. Pero nung tinanggal mo yung idol na yon sa pagitan mo at ang Panginoon, ano po ang nangyari? May direct relationship ka sa Panginoon, may direct access ka, kaya kayang-kaya i-provide ng Lord ang para sa atin. Amen?
Let us pray. Lord, thank you, Lord, for this day, the day that we are here to have an opportunity again to bless you, to honor you, to give back what belongs to you. Thank you, O God, for all these monetary blessings, O God. Father, as we give, Panginoon, a gesture, Panginoon, na, Lord, yung aming finances, Panginoon, ay aming itinataas sa inyo, Panginoon. Hindi namin hahayaan, Lord, na nakawin, Panginoon, yung mga pagpapala na nakalaan para sa amin. Sa pamamagitan po ng mga tithes and offering na ito, Panginoon, ito ay isang binhi, Panginoon, na kung saan lalago. Lalago ito, Lord, na kung saan hindi lamang po yung aming financial life, Panginoon, status ang lalago, kung hindi, Lord, yung mga bunga ng Espiritu, Panginoon, ay mararanasan namin sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa pangako ng kapayapaan, pangako ng faith, Panginoon, na nariyan, Lord God, sa tuwing magbibigay kami. Thank you, Lord, for giving us, Lord God, the assurance that never po kaming magkukulang, Panginoon, na iyahain na pagkain sa aming mga hapagkainan. Thank you, Lord God, for you're always there, Lord God, to support our family, Lord. For making sure, Lord God, na ang aming pong mga anak ay makakapag-aral. Maraming salamat, Panginoon. For you are always here to bless us, to guide us, to protect us, oh God. Thank you, Lord, as we give, Panginoon, bless these tithes and offering, Lord God. Magamit po ito sa ikalalawak ng inyong gawain. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy, but I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir.
Praise. Ayan po, sige po, dadako na po tayo sa ating announcement. So next week po ay March na. Napakabilis po ng araw, di ba po? So next Sunday po will be our first Sunday for the month of March. So, neto naman pong this coming Friday, meron po tayong couples night. Ang registration po natin dito ay 1,000 pesos per couple. So, inaanyayahan po namin ang mga couples, ang mag-asawa na tayo po ay dumalo dito dahil meron din pong magaganap na renewal of vows. Ayan, so invite niyo po ang inyong mga husband, mga wife, dito na po sa Friday. Dito rin po ang ating venue. Next po. Ito po yung ating mga usual, ang Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday po yan at 8 p.m. via Zoom. So ang link po natin yan ay makikita po sa ating GC. Ang midweek service naman po natin every Wednesday at 7 p.m. Dito po yan sa ating church. And every Fridays naman po at 7 p.m. ay ang ating pong soaking. Ayan, and of course po ang ating mga social media accounts, pwede po nating ma-rewatch or ma-share ang ating service po, ang ating live service po sa ating mga kapamilya, sa ating mga friends, sa Facebook, ayan, and sa YouTube. And ngayon naman po ay magkakaroon tayo ng 5 minutes for our grouping. So maaari po tayong mag-group ng 2 o 3 sa isa pong group para po matapos po natin in just 5 minutes. So sige po, humanap na po tayo ng ating mga kasama sa group at ating pong pag-usapan kung ano po yung mga words or mga na-receive natin nitong Word of God.
praise. Ayan. So, bago po tayo mag-closing prayer, inaanyayahan po natin ang ating first-time visitor na maaari po ba kayong pumunta dito sa harapan at mai-welcome po namin kayo dito. Sige po. At mapapag-pray po kayo ni Pastora Shi. Ano pong pangalan nila? Heavy po. Feby. Hello. Sige po, Pastora Shi. Sige po, welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. So, tayo po is a non-sectarian full gospel. So, praise God, we believe na it's not an accident po na kayo ay nandito. The Lord has a plan and purpose over your life. At we believe na patuloy pong mangungusap ang Panginoon sa inyo. Amen. So, first time niyo po ba or nakaka-attend na rin po kayo ng mga anas? So, first time niyo po. Okay, sige po. Pwede po bang i-stretch po natin ang ating mga kamay sa buhay po ni Phoebe at ang kanyang anak niyo po? So, let's pray for them. Heavenly Father, salamat po sa pagkakataon na ito na Lord, tunay nga po na Ikaw ang nagtatakda ng bawat nangyayari sa aming mga buhay. At Lord, salamat po na hindi po aksidente na narinig po ni Phoebe, Panginoon, ang iyong mga salita sa umaga pong ito. Lord, dalangin po namin, patuloy niyo pong ibuhos, O God, Lord, ang iyong mayamang biyaya at ang iyong dakilang pagmamahal, Lord, sa kanya pong buhay, na Lord, na magkaroon ng kauhawan ng kanyang puso't kaluluwa at ang kanyang spirito, Panginoon, Lord, to know you more, and even, Lord, na mas makilala ka pa sa isang tama Bibliyang kapamamaraanan, Panginoon. At Lord, dalangin po namin, pagpalain niyo po siya, ang kanyang pamilya, ang kanyang anak, O God. Lord, salamat, O God, na kahit saan mo siya dalhin, Lord, ang presensya mo, Panginoon, ang maranasan niya, always guide her, O God. Lord, every step of her way, maging Panginoon, Lord, patuloy na ikaw po, Panginoon, ang magbigay, O Diyos, katulad ng sinabi mo sa iyong salita, you have a good plan and you have a good future na inihanda na, Panginoon, sa buhay niya. At alam po namin, Panginoon, na Lord, ikaw ang makakasama niya, O God. At Lord, hindi lang siya, Panginoon, bagus, O Diyos, ang kanya pong buong pamilya. And Lord, we thank you, O God, for her life, O God. We praise you, O God, sa buhay po niya, na tunay nga nananampalataya kami. You have a purpose and you have a plan, Panginoon, sa buhay po niya. And Lord, let her heart be open, O God, Lord, to receive your love, and let her heart be filled, O God, with your love, Panginoon, sa kanya pong buhay. At Lord, patuloy na magliwanag, Panginoon, ang iyong mga salita sa kanya, O God. Even in her dreams, O God, Lord, speak to her, O God, because you have a millions of ways, O God, to speak, O God, to your people. At Lord, nananampalataya po kami, Panginoon, na Lord, ikaw po ang mag-iingat at magabagabay sa kanya. We release, O God, the blessing of the Father, O God, over her life. At Lord, ang kanya pong buhay, Panginoon, ang kanyang buong pamilya ay sa inyo pong mapagpalang kamay namin itinatalaga. Bless her, O God. Let your favor, O God, run after her, O God. And Lord, patuloy na mangusap ka, O Diyos, sa kanya pong buhay. Thank you, O God. We bless you, we honor you, we give you praise in Jesus' name. Amen. So, welcome po. God bless you po. Yan, pwede po ba nating ipadama ang pagmamahal ni Lord sa kanyang buhay? Hello, church. Tayo po ay lumagay sa diwa ng panalangin at magpapasalamat tayo sa kabutihan ng Ama. Father God, salamat po na dinako mo ang aming mga panyapak patungo rito. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming narinig. Dalangin namin maging buhay na buhay ang salita mo.
na aming mababaon at aming maisa sa buhay. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isang nakapakinig na ito po, Panginoon, ay maging inspirasyon. Ito po ay maging kalinawan ng aming mga kaisipan. At kami po, Panginoon, ay patuloy na mauhaw at magutom na malaman pa ang maraming mga hallelujah, ang marami pang mga pagpapala at mga ginawa mo sa buhay namin at sa mundong ito. Sila pong mga hindi nakadalo, dalangin namin ang pag-iingat mo rin sa kanila, ang pagpapala mo, anuman, Panginoon, ang kanilang pinagdaraanan o anuman ang naging dahilan. Dalangin namin, andun ang protection mo, ang pag-iingat mo, ang provision mo. Lord, patuloy namin itinataas sa iyo si Pastor Alvin na ginamit mo. Patuloy mo siyang bigyan ng spiritual and physical bodies and knowledge of God. Hallelujah, hallelujah. At patuloy mo po siyang gamitin mightily and boldly pa, Panginoon. Hallelujah, ikaw po ang maparangalan lagi sa buhay niya. Ikaw po, Panginoon, ang mataas. At patuloy naming ibinabalik sa iyo, Panginoon, ang pinakamataas na pagpupulit, pagpapasalamat. Na pangunahan mo po kami sa maghapon na ito at the whole week na ito, Panginoon. Patuloy mo kaming samahan at pangunahan sa lahat ng aming gagawin, sa lahat ng aming sasabihin. The Lord, hallelujah, gawin mo po at panatiliin ang kalinisan ng aming puso. Sa iyo ang aming pagpupulit, pagpapasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.